Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Mildred na nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Mildred. Narito ako ngayon sa Hong Kong. Halos karirinyo ko lang ng aking kontrata. Mabuti na lang at kahit nag-lockdown dahil sa pandemic, may trabaho pa rin ako. Mapalad ako dahil nagkaroon ako ng mababait na amo at pinapayagan akong mag-sideline tuwing sila ay nagbabakasyon, basta't huwag ko daw pabayaan ang bahay nila. Dahil dito, madali akong nakapag-ipon at nabayaran ko ang lahat ng aking pagkakautang sa Pilipinas para lamang makapangibang bansa. Naniniwala akong kapupulutan ng aral ang aking kwento, kaya naman naglakas loob akong ito ay ipadala sa inyo. Nangyari ang lahat ng ito nung ako'y nariyan pa sa Pilipinas. Magpakasal na tayo, Mildred. Ha? Sigurado ka, Rocky? Oo, magpakasal na tayo. Natatakot kasi akong baka mawala ka pa sa akin. Ano? Ano bang sinasabi mo? Baka ikaw ang makapaghanap ng iba. Anong makakahanap ng ibang pinagsasasabi mo? Kaya nga kita niyayayang magpakasal na. Nakahanda ka na bang pakasalan ako? May ipon ka na ba? Meron namang konti. Kasya na siguro yun.
Siguro? Hindi ka siguradong may sapat kang ipon para sa kasal natin? Saan tayo ikakasal? Sa huwes? Ikaw naman. Hindi naman importante kung sa huwes o sa simbahan tayo magpakasal. Ang importante, mapaspasan ng pagsasama natin. Rocky, Kaya magpakasal na tayo. Kakausapin ko ng tatay mo. Magpakasal na tayo, Mildred. Tama si Rocky, anak. Hindi mahalaga kung enggrande ang kasal niyo o hindi. Ang importante, mabasbasan ang kasal niyo. kung ganun po, Itay, pumapayag na kayong ikasal ako? Nasa iyo pa rin ang desisyon, Mildred. Ikaw ang makikisama, anak. Kaya ikaw ang dapat masunod. Itay, Basta ako, narito lang ako para patnubayan ka. Gaya ng sabi ko, ikaw ang makikisama, kaya ikaw ang dapat magdesisyon. gusto na kasi kayong kausapin ni Rocky. Mabuti naman at gusto niya pala akong kausapin. Salamat naman kung ipagpapaalam ka niya sa akin. Oh, bakit ka bumuntong hininga? May problema ba? Wala naman po. Pero parang kinakabahan ako na papasok na ako sa panibagong yugto ng buhay ko. Kailan niyo kakausapin ng Itay? Maski ako na lang ang makikipag-usap sa kanya. Ano? Hindi mo isasama ang magulang mo? Mildred, ako na lang ang makikipag-usap sa itay mo. Sasabihin ko na lang sa mga magulang ko kung ano man ang mapag-uusapan namin. Rocky, Oh, bakit? May problema ba? wala naman. Pero sigurado kang ikaw lang ang kakausap kay Itay? Oo, sigurado ako, Mildred. Ikaw naman yata ang may pagdududa. Kasi nagtataka lang ako. Bakit hindi mo isasama ang mga magulang mo? Kaya ko namang makipag-usap mag-isa. Ano pang dahilan para isama ko sila? Ha? Kaya wag kang mag-alala. Ako na lang ang kakausap sa tatay mo. Ihatid kita mamayang hapon para makausap ko na rin siya. Gabi na, anak. Kanina pa nakaalis si Rocky. Pero bakit hanggang ngayon, wala ka pa rin kibo? Itay, Ano bang nangyayari sa iyo, Mildred? Pumayag na ako kaninang kinausap ako ng kasintahan mo. Nagsisisi ka bang makipag-isang dibdib kay Rocky? hindi naman sa ganun, Itay. Hindi rin ako nagsisisi. Napapaisip lang. Tungkol saan? Okay lang ba na si Rocky lang ang nakipag-usap sa inyo? Anak, narinig naman nating dalawa ang mga sinabi niya. Ayaw niyang maabala pa ang mga magulang niya para pumunta dito at makipag-usap. Sasabihin na lang daw niya sa kanila ang lahat ng napag-usapan natin. At okay lang sa inyo yun, Itay? Bakit naman hindi? Wala namang masama sa ginawa niya. Ang mahalaga, ipinagpaalam ka niya sa akin. Kinausap niya ako ng personal tungkol sa pagpapakasal niyo.
ko alam kung bakit parang big deal sa akin na hindi sinama ni Rocky ang mga magulang niya noong kinausap niya ang itay ko, Ate Emmy. Pero sabi ni itay, wala namang problema. Ang importante ay ipinagpaalam niya ako. Hindi naman sa panunumbat, pero mas malaki ang perang nagastos ko sa kasal namin. Nung gusto niyang magtayo ng negosyo, pera ko ulit ang nagamit. Pero baliwala sa akin dahil nagsumpaan kami sa isa't isa sa harap ng altar na sa hirap at ginhawa ay magtutulungan kami. Hindi sa panghihimasok, Mildred. Pero gusto ko lang itanong sa'yo. Ano po yun, itay? Masaya ka ba sa piling ni Rocky? Itay? Uulitin ko, anak. Hindi sa panghihimasok. Pero dahil dito kayo sa bahay nakatira, napapansin ko ang lahat ng nangyayari. Napansin ko na ikaw lang ang may permanenteng trabaho. Si Rocky, nagtayo nga ng negosyo, pero napabayaan naman niya dahil mas inaatupag niya ang pakikipagbarkada. Kapag narito siya sa bahay, nakakulong lang sa kwarto niyo. Lalabas lang kung kakain na. Itay? Ikaw naman lahat ang kumikilos para sa inyong dalawa. Hayaan niyo nang ako ang kumausap sa kanya, itay. Anak, gaya ng sabi ko, napansin ko lang. Yun kasi ang naobserbahan ko. Pero hindi ako makikialam dahil buhay niyong mag-asawa yan. Pero hindi mo naman ako mapipigilang magtanong. Kung masaya ka nga ba sa piling niya, hindi mo yan maiaalis sa akin, anak. Dahil ako ang iyong ama. Mildred, may magandang negosyo kaming naisip ng kaibigan ko. Magsososyo kami. Ha? Ang maganda nito, maliit lang ang puhunan, pero malaki ang kita. Kaya gusto kong makisosyo sa kanya. Nasa iyo yan. Kung maganda, edi makisosyo ka. Kailangan ko ng puhunan, Mildred. Ha? Hindi naman kalakihan ang isososyo ko. Siguro mga 20,000 piso lang. Rocky, pasensya ka na. Pero hindi kita mabibigyan ng ganyang halaga. Ha? Ano ka ba naman? Sayang ang oportunidad. Imposible namang wala kang ipon. Rocky. Ano ba naman yan? Mag-asawa tayo pero hindi mo man lang ako kayang suportahan. Nakakawalang gana ka naman, Mildred. Oh, saan ka pupunta? Bahala na. Ano ba naman itong si Rocky? Ang sama ng ugali. Hindi man lang niya inalam ang dahilan kung bakit hindi ko siya mabigyan ng puhunan. Di sana, sinabi mong buntis ka. Hindi na ako nabigyan ng pagkakataon na sabihin sa kanya dahil nilayasan na niya ako. Ay, ano ba naman yung asawa mo? At isa pa, bakit ikaw ang inoobligan niyang magbigay ng puhunan? Wala kasi siyang ipon, itay. Alam niyo naman na hindi nagtagumpay ang negosyong ipinatayo niya. Isa pa, hindi ba ikaw ang nagbigay ng puhunan sa negosyo niya noon? Tay. At ngayon, ikaw na naman ang oobligahin niyang magbigay ng puhunan niya. Bakit naman ganyan? Kung inasikaso sana niya ang negosyong itinayo niya noon,
ay hindi sana nalugi. Pero gaya ng lagi kong sinasabi, mas pinaglalaanan niya ng panahon ng mga kaibigan niya kaysa sa pag-aalaga sa kanyang pamilya. Tapos ngayon, may gana pa siyang magtampo dahil hindi mo pinagbigyan ng kanyang hiling. Hayaan niyo na, Itay. Ako na lang ang kakausap kay Rocky. Sasabihin ko sa kanyang dahilan kung bakit hindi ko mapagbigyan ang hiling niya. Ha? Kung ganun, buntis ka? Oo, Rocky. Kaya pasensya ka na kung hindi kita pinagbigyan sa hinihiling mo. Naghahanda lang ako para sa panganganak ko. Ikaw naman, pabayaan mo na. Ang mahalaga, magkakaroon na tayo ng anak. Rocky? Hindi ko naman kasi alam na buntis ka. Kung alam ko lang, hindi sana kita nilayasan noong nag-uusap tayo. Hindi mo man lang kasi ako binigyan ng pagkakataon. Hayaan mo na, Mildred. Basta ang gusto ko, ingatan mo ang sarili mo, ha? Ayokong nahihirapan ka. Alagaan mo ang anak natin. Ingatan mo ang sarili mo kasi buntis ka na. Gusto kong mag-iingat ka palagi. Hindi na namin pinag-usapan pa ang tungkol sa iniasta ni Rocky at Emmy. Ang sa akin lang, masaya akong makita ang kanyang kaligayahan nang malaman niyang buntis ako. Akala ko magbabago na ang papetiks-petiks na lifestyle ni Rocky dahil magkakaanak na kami. Pero nagkamali ako dahil ilang buwan pa lang pagkatapos kong manganak, balik sa dating gawi si Rocky at napansin kong parang naging immature pa ang asawa ko. Rocky, bantayan mo si baby habang natutulog para makapaglaba ako. Ano ba naman yan, Mildred? Nakikita mo namang busy ako sa cellphone. May tournament kami sa laro dito sa cellphone. Ha? Kailangang manalo kami dito dahil malaki ang premyo. Pwede mo namang gamitan ng cellphone mo habang binabantayan mo ang natutulog nating anak. Hindi nga ako makapag-concentrate sa paglalaro kung may iba akong ginagawa. Ano? At isa pa, tulog naman si baby. Baka biglang tumagilid at mahulog sa kama. Lagyan mo kasi ng unan para hindi tumagilid. Ikaw naman, parang hindi ka nag-iisip. Rocky! Sige na, babayaan mo na ako dito. Ayokong may storbo. Busy ako. Ano ba naman ang ugali ng asawa mo, Mildred? Parang may diferensya sa utak. Ha? Parang bata kong mag-isip. Itay? Hindi man lang niya mabantayan ang anak niyo. Paano kung hindi kayo dito nakatira? E di kawawa na sana ang apo ko. Ay, ewan ko ba kay Rocky, Itay? Ilang beses ko na siyang kinausap. Sabi niya oo, pero mamaya lang, babalik din siya sa dati.
Ay nako anak, mukhang kawawa kayatang nakipag-asawa. Sa halip na guminhawa ang buhay mo, mukhang lalo pang nadagdagan ang pasanin mo. Tay, Kung pakialamero lang akong ama, baka pinalayas ko na ang asawa mo sa bahay ko. salamat sa pag-unawa, itay. At maraming salamat dahil nariyan ka pa rin para gabayan ako. Pero hanggang kailan ka sa ganyang sitwasyon, Mildred? Huwag mong sabihing habang buhay ka na lang magtitiis dahil sa ugali ng asawa mo. Bakit nag-iimpake ka, Rocky? Hindi na ako makatiis sa ganitong buhay. Sawa na ako. Anong hindi mo matiis? At saan ka pupunta? Bakit ka nag-iimpake? Uuwi muna ako kila mamang at papang. Maghiwalay muna tayo. Ano? Iiwan mo kami ng anak natin? Nakakasawa na ngang mamuhay ng ganito. Ayoko ng ganito. Walang kwenta ang buhay ko dito. Ikaw pa ang may ganang magsabi ng ganyan? Yan! Yang ugali mong yan ang nakakainis. Akala mo ikaw lang ang magaling. Rocky, alam mong hindi ako ganyan. Kung sawa ka na sa buhay mo, walang dapat ibang sisihin kung hindi ikaw dahil parang wala ka pa sa tamang pag-iisip. Ano? Kung nagsasawa ka, nagsasawa na rin ako. Kaya sige, kung gusto mong umalis, ikaw ang bahala. Immature. O ano anak? Nakausap mo ba si Rocky? Opo, itay. Bakit hindi mo siya kasamang umuwi? Ayaw na raw niya, itay. Ano? Ang sama daw ng ugali ko. At hindi na niya ako kayang pakisamahan. Ano? Ikaw pa ang masama ang ugali. Samantalang siya nga itong pasanin mo mula nung kayo'y ikasal. Ginawa ko ng lahat para makumbinsi siya. Pero pagod na raw siya sa sitwasyon namin, itay. Ay, Mildred, anak. Kulang na lang na lumuhod ako sa harap niya. Para lang makumbinsi siya na bigyan pa niya ng isang pagkakataon ang pamilyang binuo namin. Pero talagang ayaw na niya. Tama na raw ang ilang taong pagsasama namin. Ano? Ano bang ugali mayroon ng lalaking yon? Pero huwag kang mag-alala, anak. Narito lang ako. Hindi kita pababayaan. Alam kong mas kailangan mong magabayan ngayon dahil sa mga nangyayari. Nandirito lang ako, anak. Parang sasabog ang dibdib ko dahil sa nangyari noong panahong yon, pero hindi ako iniwan ng itay ko, Ate Emmy. Lagi niyang sinasabi sa akin na wala akong dapat pagsisihan dahil hindi ko naman kasalanan. Siya rin ang nag-udyok sa akin na wag nang magmakaawa sa asawa ko na bumalik sa akin. Nagampanan ko na raw ang papel ko bilang asawa sa pagkumbinsi kay Rocky para maayos ang lahat.
Pero tumanggi pa din siya dahil sawa na raw siya. Nagtataka lang ako na madali siyang nagsawa, gayong siya naman ang nagmadaling magpakasal kami kahit hindi pa siya handa. Kahit mapait ang kinalabasan, pinalakas ko ang aking loob sa pamamagitan ng pagdarasal sa lumikha at pagtutok sa aking trabaho at sa aking anak. Nasa abroad na ako nang mabalitaan kong nabugbog si Rocky dahil sa pagkakasangkot sa love triangle. Pero hindi na ako interesadong alamin kung ano ang nangyari sa kanya. Ang gusto ko lang ay ang makapagtrabaho ng maayos dito sa abroad para sa kinabukasan ng aking anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Mildred. Mildred, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Nakakainis ang naging asawa mo. Wala siyang sariling disposisyon sa buhay at may gana pa siyang sabihing pagod na siyang nakisama sa iyo ng ilang taon. Akalain mo yan? Sino bang hindi maiinis sa ganyang pag-uugali ng isang tao? Pero ang tiyaga mo dahil sinubukan mo pa ring ayusin ang lahat sa inyo. Tama nga ang sinabi mo. Immature ang asawa mo, kaya sarado ang utak niya sa mga bagay na mas makabubuti sa relasyon nyo. Tungkol naman sa pambubugbog na sinasabi mo, ayoko sanang sabihin, pero baka karma na niya yon sa mali niyang mga kilos. Pagbutihin mo ang iyong pagtatrabaho upang mabigyan mo ng magandang kinabukasan ang anak mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.